pagkagin dua lang una. Di ko musod. Magdua ko ba isnil? Magdua? Isnil. Yung ikat niya mag-leksyon ng kawang ko. Tagawas. Mukha man kay? Magdudua ako santan. Reiki, istil ha. Huwag mo. Punta Cross. Wala mo bro. Hi guys, magandang buntag. Ako na pod ni si Prodi Lisa. Kanon guys, sa bawang adlaw dakos puti unsa guys ang mga buang ng mga bazi nga ligo kay uwan, magay man uwan nagbukas ani. Woohoo! Ano naman? Lumi! Wala maling uwan bay ka. Ayo kali ko na. Ayo. Guys, ako maligo-ligo barok kita na pusod. Diri. Tabuang na lang kanina sindi namanang ko kay pakaligo tanaw guys, mga bata ra magbuhat. Ako naligo, stereo pa mo ginaw-naw. Oh guys, sisa guys. Panay na gikas uwan. Banal naligo ra ba si Artisan? Reiki, istil ha. Ano maro? Iya gara. Ta mga bata guys, arami buhat. Dosa kanang vlog ko. Drama. Dosa kanang vlog ko nya ra dai kay vlog ko Herlin. Sa kisa naligid lin. Kay. Yung ibuk mo. Just tiri mo maglo di si Zaza. Garaon. Maglagaw kami na berag buhok. Ala zara malita. Tawata pabantu. Dakan ka buutan naman. Grabe na kabuutan ul. Mo maglo di dai. Kita man magawang nila dai. Kasi magawang nila. Ah guys, bibo ka sa mga bata guys, ug dinuwa na. Talik si Anto ala matuglik si. Tingkatog na marang liksi. Ikaw dai yung city repila kisa man magawang nindo. Ako. Ha? April. December na. Ano ba may indaron 31? Wargi. Ako ra dai. Unsa pa guys, kung ka mo rapod. Hindi, nauna ko. Gawahi ko kay Inagalin ko lang ka di mo kusud. Gawahi ko kay pagkagin dua lang una. Di ko musud. Kay? Magdua ko ba isnil? Magduog? Isnil. Ano bang may magluwi na way? Eh, ano isnil? Ang ipa yan nga. Sa ka buwang na. Gawon. Di ko musud parang Wa ako gigit papasa sa maestra. Wa ko duduan ka ako ng duduan. Nabuang. Duha pa katoy kang una nimo? Duha no. Pag dito na ho kuano ko. Asiyaw na. Kay Sinday kay di man magduog isnil. No, duha ka. Karang nag-ako ta. Nag-ako ta guys ko nag-first na nag-counter year. 14 No, na ano? kanyar pa. Ano naman to? Naway gistir ko. Ano naman? Namani na. Ay doon lagi yung balik ko. Sige mo balik. Hindi mo kung tinarong. Limbarok. Hindi, ang may ikat niya mag-leksyon ng kawang ko. Tagawas. Mukha man kay? Magdudua ako santan. Giring! Dito ka! Lingkod ka! Lingkod dito! Lingkod ka ba? Lingkod ba? Kuan na stire maglain og ijab. Ano rin? Giringan din na si Jack. Aray, ba't ang laray mong ayos? Ay, mong Ako na giringan din sa kamay panay. Magluog isnil. Isnil! Naman ang isnil no? Alas ko mangamang. Ang special child story kaya magluog ang limbarok. Child ko? Oo, kaya magluog isnil. Di maglain. Ora di ka maglain. Ano sinos magawa na siya? Apa sih, Mas? Unsa ikaw, day? Guys ko! Wag di mabisin ko pero di magkaroon na. Wala ako ni mo. Hindi na mag-picture na ho. Asa mo ro, mulilinas, Herlin. Para buang. Ano ba ni? Parang gusto ka sumali at mas masakamis ka na may... Masanita. Tadi mga bongsa na magibaw natin. Mangita may glisod. Nga pwede naman natin magkaon og tarang anas kanan kami at tumis
Mga kinuukol kapoy-kapoy. Mura di ko rin mga batang mangita maglisod. High school na mo? High school lang. Third year na ko, still first year. Sa nabuhang na. Kaya mama itong nag-abot namin sa pag high school. Mga tag-ibang sa Pilipino. Sa may ba? Pero mo po ko na bagsa. Bright ka. Wag subject, wag ka po. Pero nabuhang na. Lagi. Sarap Pilipino pagka dun. Gusti. Pagka senior, doha. Wala. Ano bray? Wala yung makasik. Mga ito na pagka first year. Ang Pilipino pag first year ang ibalikan. Kanina makagraduate. Wala ito mag-abot. Dira ako, jogi bagsak. Ibisag magsuman ko sa una. Jogi bagkatilog bagsak ko Pagsak sa. na, hindi mas Ako po magpuan. ang suway. Ano ko kasabay? Basta kasi ang puruman. Asa na yung Pilipino? Okay. Puruman. Rose ka sa una? Rose ko po, mga Pilipino. Da. Asa mo puruman na? Asa na eh? Resita ka na to! Isag na to. Da. Agaman, science, math, kasama ng Pilipino rin ka dun. Ang ako tapi. Pilipino! Dora nabuhang si Binti Pilipino. Nagka mo to? Nangabo na kong... Ayun ba ko na Ay, nalulod! May kita ng salida. Nabuhag yung baro. Mani sa kagantang. Mga... Sige na mga maluwi ka. Kagantag man isa kaganta? Ang gagag mani. Kaya ako siya, malihan ko tanin no. Minadong ba dito? Kaya aron ko lagi. Ang papasilan. Mamina kay. Ano sa? Kada mo tong bato ko. Di mo kong barong. Hindi mo Hindi mo magtalo. Hindi man lagi maminaw. Lagi mo lagi ija. Di mo kong barong. Ura ka ng mga anak. Pareho ka tiro ura, di ko ba rin. Yung tanang. Pwede ako kandiwa. Taga ko sa una kay Lamin ng Pilipino kay may problema. Ah, di mo si kong barong. Binilo. Bato ng subject. Di ko mo barong. Gulay-barang mo nagtaras na barato. Ganyan ba? So ne, karang may mga, karang may mga sentence may nga. Ang dali ka matubag. Aray ko May mga bali. pulang-pulang. Dadsog rin barok. Ako sige, ingon ko sa mga kanya dito na kay git na baka limuling kuranan. Ano ko? Kay git na baka limuling kuranan doon ko bulihot niya. Wansir ako na, di mo ko wansir. Sige na magkukuhan. ako sa una kay mo barag mo ko, balikan ko bahalag sa dut, basta kay mo barag mo nang di mo bagsak. Bugay di ka. First year bugay ng kadaan. Tauna yung mga barkada kita to si Jara bugay sini kapas nari. Daon ka na kay bawda ni. Da. Sabi ko mga barkada nila to pagka first year, kay langganay. Oo, di pa, sige din ko sila, Lordsin. Tato pagka first year, ba naman kay barkada good? Ah, sila kuhan, sila Christine Lusaran, Catherine. Pero ba, dinipir. Mabuing na gising ara di ka barkadista. Dinipir templado. Hindi ako kami sa una, sa first year, raghan ang sosyal. Awa ko sa una, mag-hirap marang piso. Doon, piso. Kagaraan mo kuno ka kadiniti mong classmate. Ha? Ako nung kakaraon. Tingnan. Pati mong classmate ito sila Linlin. Gingnan ka, orang kuno kakasipat. Tingnan. Kati yung classmate nagkita ta katong nag-vlog ta dito. Ako nung kasipata sa school pa. Pag-porcher na. Hindi mo barang. Pero mga first year, kung gumawa ko ng kasamit kay mga, kuhan man, Kay mga wapa. Rose man sila sa una. Yung mga kapan, sa kapan sa una pagka first year sila Marjorie, mga kapan no. Mga wapa sila. Salon. Sila, Marjorie Uto, wapa na sila. Melody Rapol, sila Hani Jenny. Mga anak ni Ramam Rapos. Kore, gawang po ka, ano kay Salim? Di lang kung barag ta doon. Ang Pilipino naman, kung barog sa Pilipino, karang pandiwa na. Ang diwa na. Ang galas, pag-umusap sa mga guna. Barok. Ay, hindi ko na alam, hindi ko na barog, liran ko. Si Puramiro, di siguro yung sa sarili sa gusto. Ah, si Purami Bright, tagal talent sa high school na yung problema na yun, no? Magtuon ka rin no? Puramiro, natin ko ako. Na. Grabe na po. Pansiran. Ah, si Purami yung pansiran? Sa Jalangod man. Hindi na yung mato sa pagbuhan. Mahod. Diyaw. Tabang. Di Bright man. Gusto rin ba ng Puramiro mag-maestra? Isa ba na nga? Ay, mo ba nag-uwan opinion? Pagkasala mo ni Eric mo pa mag-trip sa high school natin doon sa tayo. Gusto rin yun daw. English. English mo. Ano na may impress mo? Nandiyan, tulang ka, Purami. Baka may tiki mo. Di Bright, tapos Purami sa daan. Iya mo kakiya. Pero Basta baka, tayo sa abos na. ningon sa gusto, madura po ako nag-maestra. Maglo ka na sa tayo sa abos. Lisod ang maestra. Para silong. Karon man mo sa gusto, madura po ako nag-maestra. Buhay. Pudzara di magpudo ko na. Kasi nung sa una pinanggarap, gusto ko may sa uno. Tapos siya na kayo.
Pagawlan ko, 5. Mama, jo kay na may 5 kami may baon. Oh, just tira nag-arti. Nan. Ang uniform, pinalansa ka dyan, pinatikig. Lamig man sa puro masauna pagka high school, lamig sapatos. Ah, kay na naman Di mi. man na miss di pinalansa isang uniform. Ag kami din taon sana amang mga uniform, mga pinangaso, mga kwan ba. Tamados pura mi. Nagkaw ko, narakal nga pinangganiman nung. Yoy! Inatiman ni mong. Sama-sama! Lagi, pero ang may Lagi. mga tinubuan. Tinubuan dito. Oh, puro mga Siguro sinurabilita. na ano. Karong mahapnig. Oh, tinistiri kay bagong uniform. Pag eskwela nga. Kinukuha ko nga, kanhalin na magmunggos. Ang arte kayo ng tumatang si Purami. Nangina niya. Nasaan ay mo cellphone may mga nagilubgag ring. Nalukot man. Kay diri pa rin saan? Mas Purami pa arte sa una. Sa turay na. Kani kaya ang arte niya pinatikig pa. Sa, Pinatikig ko uniform. pero bagsak sa Pilipino, bisag minatikig. Ang arte sa una. Pag high school, hindi arte. Mukha, makawa na, silver bag. Grabe! Siguro magpapagod yung bag na sa una. Yung mo, itong hinatang tinda, sa may bugas. Kasir bagas. Ano yun nga, parang napuntan. Kaya pagpurma, mura ko silver bag. Lamig ko, pagpurma. Di naghapon, namurot na. Sila nagbugas ng 2 kilo. Ano naman to? Ah, pag mo ba bugas? Siguro, yung nanay, pa itong bugas, ano yung mga kilo. Tara na sa ibaunan. Yung mga kilo. Yung bahay na pura ni. Ulo ba, tagtanga. Ano mo sa rin sugduhan eh? Sabi mo, ba, mamurot na. Pareha mo yung silver bag. Maglubok sila. Hindi ko sila magyaway, Purami. Maglibog ko sila magyaway. So, gaya po. Ay, yung lamang kayo, bilang ko. Kaya hindi ka kadaw naman ng kamatang. Hindi ka kadawon. Bago naman pa itong bulang ko eh. Yan naman mi sa unod ay. Aray, dala! Ang galing pa itong bulang ko eh. Pisin pa ko. Kadali ka makita dito kalingkod. Uy, sa Sakit una sa ako. vlog. Sa kahapit sa kasako ako. Duglubo. Ako na isa. Hindi Dito. mo kumulans eh. Pero ikaw, nagkas kang nanay sa una. Ginugan, kay pinagkas ko. Hindi, kalimutan to. Sa una. Tanaw na ako magkasilo ka. Sa una. Sa batos. Nabakuha na ko gula pang bag. Tinubuan yung binita. Kailangan ko na uy, first year, ganda sa TV. Palitan na yun pang pinatagaan pa lang. Isang. Wala na din. Nag-ilag ko ito paglarig na guys. Kay Oki Sandal, ito man ko sandal na din may lapagkasal. Sinipisil na nila. Sandal niya dito ko puti yun. Baga na. Gray nga sandal. Nga naman to. Huwag mo sa sandal, huwag mo pa sa sandal. Guys, kon? Kaya mamantog, hindi ni kami tabo, hearing man to, sinanay dito. Ito silang hearing asa kadokit. Karmin. Sinanay lang yung iba na Nino? Si Tiri, pag-rabbit Tiri kaya ako ning ba? Nga naman to. Dati biling ko ano. Pag-rabbit Tiri ako ning tapad. Pag marching ako ning hudog. Kan pa ko dato. O di, diyan nas dandan na to. Diyan nas dandan na to pag-rabbit nimo. Oh, gani pag... Ang tiring tao, kubong-bong saan sa dansan, kay di man kato. Hindi, sibat ka to, sibat ka to. Hindi ka na, at gus. Bakit naman? Ito ka tayo. Uy, ka na! Para mo sa Uli ko po. Di mo gusto na gagawin na to, ha? duha. Duha tulo. Uy, hanggang pito. Sidanggan mo adyaw nila. Di, pito dito na lang. Pito. Ah, nagiguha. Dito na to sa pito na. Ha? Balik mo gyapon. Magyapon. Pag uli mo gyapon. Yun man. Pagbalik man nila, grade 1 gapon si Ja. Mamatay. Katay? Okay na ka? La. Kaya nag-spawn na po. Di. Sao day, yung karan na sa day. Salamat sa Diyos ng uwan na. Uli ko na ni. Ato sa uli. Tama na ka-pista, Dani. Asa mo ka ulit, Zul? Ninagtok na, gimiyon ng Eric. Ayan na. Gimiyon ka na sa tizuling Eric. Ha? Dua pa ka ko pagkabi. Walang uwi, walang kailan ngayon. Ha? Kwarta. Ano mo kay kwarta? Kwarta, sugay ang pangita na ni. Kana
di mong vlog. Kita man na sunod-sunod. Sundo ka. Makasildo mo na. I-vlog galing ako ko edit. Pagbugan ko naghahanap ng vlog, wa sige. Malibugin mo kita ang kukurta. Kaya tarong mo paninda. Sindahan mo. Tinda ko snack. Oh, paninda pag snack din eh. Tagay ko. Juan, bisa ko 100 kinadlaw. Hindi ko pa makapaghatag. Gapa dyan ka rin mo ka Angelo Sinday. Taon na rin sa putik-banti rin. Taon na rin kung slim na ako Angelo Sin. Kung slim si Angelo Sin. Pero may dapat si Angelo Sin. Mura po. Angelo Sin. Ay, Angelo Sin ah. Guys, ang ko ka mga Angelo Sin of now. Ang ganda takdan mga Ano ito sa mga beauty sin kayo? ito idol si Indri. Yung mga idol day? Idol mo Angelo Sin? Pero nakagnaw. Mura kita dyan. Na, marabit to na ah. Oh, mura sa Angelo Sin. Ang imbitaras Indri Sin. Apat ng kaluhan lang yun. Dito. Mani ang pagmamagan gwapa guys. Bonso ni manang hilin eh. Simple na di arte. Why, pang dun sa naong day no? Madlo po, dahil suway ko kung may usong sit-sit, kinaagli mo ko sa pagkada na to. Kung yun ay kayo kung di mo pa na di ano maplusa. Hindi. Ilabo na, sayang na ito. Kinamit ka, pero mga ganyan. Tapos kinamit ko talaga, kasama kasi, toner, kuwan, ang manandad ko. Magical ko. Magical. Iingan, maganda nga. Wala like, sa primero wala like, kuwan. Ano, iwan na guys. Ang ina mga dito yung mga manandad ko, araw mo dito, kaya happy ko dito, Kalau ini kan yang anak satu, kalau mau dipanggil, Kaya, 300. sayang. Mahunan, iwan na guys. Eh, bunot na. Di pa, ginuko bunot na kay agang basa ka matubigan.